sa pangunguna ng Australian Embassy sa pakikipagtulungan ng Ayala Museum, tampok ngayon ang isang exhibit na pinamagatang Message Stick, Indigenous Identity in Urban Australia na naglalayong ipakita ang buhay ng isang IP sa isang komunidad. Jomel Santos magbabalita. Kasabay ng pagdiriwang ng Pilipinas sa Indigenous Peoples Month ngayong Oktubre, sa pangunguna ng Australian Embassy sa pakikipagtulungan ng Ayala Museum, tampok ang isang exhibit na mga piling obra ng 11 Indigenous artists na naninirahan sa Australia. Pinamagatang Message Stick, Indigenous Identity in Urban Australia na naglalayong ipakita ang buhay ng isang IP sa isang komunidad. Sa panayam, sinabi ni Australian Ambassador to the Philippines, Bill Tweedle, na isang mabuting bagay na maipakita sa mga tao ang klase ng buhay at kultura mayroon ng mga katutubo upang mas lalo pa silang maintindihan ng nakararami. And to underline the fact that we have in common, Australia and the Philippines, very rich Indigenous cultures, and to celebrate that in the way that we have at the moment. The real thing is to celebrate the diversity of our countries, to celebrate what our Indigenous peoples bring to our respective cultures, and that's really, I think, the message that's embodied in the Message Stick exhibition. Naging panauhin sa nasabing exhibition si North Cotabato 2nd District Congresswoman Nancy Catamco at pinuri nito ang pagpapahayag ng damdamin ng mga IP sa pamamagitan ng mga obra. Anya, daan umano ito upang palawakin pa ang kamalayan ng mga nasa tagalungsod patungkol sa mga katutubo. Pinapakita nila, now the exhibit, pinapakita nila kung paano rin nila pinapahalagahan yung mga IPs nila sa Australia. And so that's why it is a challenge to every Filipinos na kung ito ngang sa Australia, no, they are celebrating IP, IP month, also celebrating with us. So I think dapat tayo rin ay makipag-celebrate itong IP month. Ang nasabing exhibition ay tinampok na rin sa Pacific at Africa at kasalukuyang sa Asia, partikular sa Pilipinas, na magtatagal hanggang 20 ng Oktubre. Para sa Newsline Philippines, Jomel Santos, Sunshine Media Network International.